Jose Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Luzon, Visayas, Mindanao at World Wide Web. Oras natin, 31 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Inaantok-antok ka na ba? Sorry ka na lang, hindi ka makakatulog. Dahil narito na ang programang manggugulo, mambubulahaw sa inyo. Bawal ang siesta time ngayon. Siyempre, samahan niyo po ako hanggang alas 8. Alas 8? Bawas. Hanggang alas 9 ng gabi. Aray! Bakit lang? Ano, ikaw lang ba may problema dito? Bakit mo sinasabing samahan ka? Ay, sorry na. Samahan niyo kami. Aray! Ano na naman? Tama naman sinabi ko ah. Hindi, sinasabi ko lang, very good. Pambihira, wala naman tayong patutunguhan. Pag tama, batok. Pag mali, batok. O, teka. Tago mo na yung balisong mo. Metro Manila, good afternoon, Philippines. It is now 32 minutes after 5 o'clock and keeping it coming straight up until 9 o'clock in the evening. Ito po ang pinakamakulit, pinakamasayang programa sa radyo. Programang EDSA! That's right mga kabisyo, kasama ang pinakamatalino sa lahat, ang pinakahenyo. Henyo! Siyempre, inyo naman po abang lingkod, the one and only Diego Bandido! Mga kabisyo, samahan niyo po kami dahil pag-uusapan po natin ang mga viral issues. Lologican po natin, bibigyan po natin ng logic. Ano ba ang mapulot, ano bang madampot natin mga leksyon sa mga nangyayari sa ating kapaligiran ngayon? Oh no! Tama po, sama-sama tayo. Ngayon mga kabisyo, ang huling araw ng buwan ng Nobyembre. Diba? Ang bilis ng oras. Ang bilis ng panahon. Bukas, December 1 na! Saya! Clap your hands! Ang saya! Clap your hands! Sigurado na yan! Simula na, kabilaan na, kaliwat kanan na ang mga Christmas party! Kaya ako po'y nananawagan sa lahat kung kinakailangan nyo po ng clown. Kailangan nyo po ng magician. Hindi po ako yun. Ay, teka lang, ito pag-usapan natin mga kabisyo ha. Ito po nadaan lang sa akin timeline at medyo tumaas lang ang aking kilay. Hindi po akong buhok kasi wala akong buhok. Kasi nga po, ito boards, ito uncle, manong driver. Mantakin mo ba naman, isang 99 years old na lalaki ang nakikipag-divorce sa kanyang 70 years nakasama na asawa. Oh no! Matapos makita niya na meron palang itong secret love letters at nagkaroon ng affair o relasyon sa isang lalaki din 60 years ago. Oh no! Manuoy ka! Bunalkol! Grabe ni si Loloy ah! 60 years ago! Subong pa nag-emote. Eto nga po itong si Lolo, na-discoveryhan niya na yung asawa niya, si Lola, na meron palang love letter na itinago.
na natanggap niya mula pa sa kanyang karelasyon way back in 1940s. So, kinumpronta niya si Lola. Ang nangyari, si Lola nag-confess kasi matagal na yun 60 years ago At nagaalit si Lolo. Nag-demand na makipag-divorce. Ang bihira naman, Ay, naku mga kabisyo. Ang gulo na ng mundo. Oras ba na mga kabisyo? We got 35 minutes makalipas ang oras ng alas 5. Bawal ang aantok-antok dito ha. Ito pa rin po ang programang Parang Chicharon. Maingay, pero may laman. This is a song coming from Michael Simbello with Mania. Keep it locked in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio.